Muling binisita ng Adventist World Radio Manila ang Aginaldo Ifugao upang ipagpatuloy ang pangangaral at paglilingkod doon. At sa kanilang pagbabalik ay maraming tao ang tumanggap ng kanilang mga serbisyo at kay Jesus bilang kanilang tagapagligtas. Ang balita hatid ni Alpha Chris Alteros. Oh. Dalawampot-dalawang mga tao ang nagpasyang mapabotismo matapos ang follow-up na pangangaral na isinagawa sa Barangay Chalalu, Aginaldo Ifugao sa teritoryo ng Mountain Provinces Mission noong ika-28 at 29 ng Mayo ngayong taon. Maalala na noong March 20 hanggang 26 ay isinagawa ang unang malawakang pangangaral sa MPM Territory na pinangunahan ng admins and directors mula sa North Philippine Union Conference kasama ang mga leaders at members ng nasabing mission. Sa tulong ng Panginoon, ito ay umakay ng mahigit isang daan at tao sa pagpapabautismo. Doon, ibinahagi nila ang mga aral pang pampamilya at salita ng Diyos. Nagsagawa rin sila ng livelihood programs, BBX para sa mga bata at nabigay ng Godpods, ang munting gadget mula sa AWRNPUC na maaaring gamitin upang makapakinig ng audio Bible, Bible study guide at religious music dahil kami lang yung Adventist talaga dito ay maraming challenges ang ating nararanasan lalo na pag ano pag tayo nag-share ng pag may pumunta sa bahay nagtatanong kung saan kami nagsisimba bakit hindi kami hindi nila kami nakikita sa mga simbahan dito ay sinasabi naman namin and then first time nilang makarinig ng ganoon ng 70 Adventist ano ang pamimigay ng Godpads ay malaking bahagi sa pag-akay ng mga tao sa pagpapabautismo. Na uh, nagpapasalamat din po ako dito sa Godpads na binigay nila sa amin. Nakakatulong ito sa akin sa pagda uh, sa salita ng Diyos kahit nagtatrabaho po ako. Nung binigay nila sa amin itong Godpad, kahit anong oras ginagamit niya. Pinapakinggan namin yung salita ng Panginoon, kahit gabi kapag hindi kami makatulog yan, pinapakinggan namin yan. Purihin ang Diyos sa paggamit ng Adventist World Radio sa pagpapabot ng mabuting pabalita sa mga tao at lugar na tila bang iposibleng maabot ng mensahe ng kaligtasan at katotohanan. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa. Ako po si Alpha Chris Alteros. Ito ang Hope Today and PUC News.